Full of holes. Look at. Naawa na ako ka hirap ng buhay. Hello! What's up? Mga higala! Maadjong gabi Philippines, maadjong udto, South Africa. Kumustamos naman kayo mga kahigalaan? Okay ba sa alright? Ang kaganapan today mga kahigala is maglaag na naman ako. Gi-invite ako nila ni Ate Cindy and Daryl og pakals again na again. Naghihintay ako ngayon ni Ate Cindy dahil susunduin niya daw ako same as usual. And si Banana is nandun, nasa trabaho na naman ng gita og 12:45 daw ako susunduin ni Ate Cindy. Di na ako nagluto ni Banana para lunch dahil sabi niya bago siya umalis is no need na daw. Baka bibili na lang daw siya sa labas. Dito say hi to my vlog. Me. Anong niluto mo? Look, mukhang masarap. Adobo manok. Ikaw nagluto? Hindi, ako nagluto sila. Oh. Takikain lang. Busy na naman si Cindy oh. Thank you, May, for this. Ikaw na nag-bake. Share ni May. Mercedes. Sa akin po, pao. Sarap oh. Lunch time. Kamay, ha? Sana all. Tapos na kumain. Nabusog na si Ate Cindy. Yes, super enjoy. Thank you, May. Busog talaga ako. Dami naman nagko-comment. Cindy lang malakas. Palaging nagbibigay ng pretest. Anong ginagawa mo ilagala? House again and again. Ano yan? Isdaing, pakbet, at chicken adobo. Hindi ka nakadala ng apalaya. Anong ginagawa mo? Naghuhugas. Ay, kinahugas. Bisita ka! Kain lang ulit ito Mag-video key daw sila oh. Tignan yung kiro mga kahigala oh, naglalaro. Nagpapansin. Umuulan ko na umuulan. Go Daryl. Ikaw sunod, May. Anong kakantahin mo? Yo, may pangga. Snack na naman. Snack namin. Palabok. Ito. Sige. Ate Cindy. Ano yan? Yan. Puto.
tupaw with salted egg, braso de Mercedes, palabok, Palabot. snack dinner. Tumulong ba daw yung Panginoon sa nagsunog ng ano ba daw ng tubig? Bye! Pauwi na kami mga kahigala, 6 o'clock na. Sa hapon. mga sheep. Ito lahat ang mga bring house ko mga kahigala, oh. Bring house? And what's that? Adobo? This is adobo. Kumain siya mga kahigala, oh. Remember, I have the best adobo in Tigbao, okay? So I'm going to now see if it's the same, okay? Binigyan din ako ng bagoong. It's nice, mahal, the food. It's okay, you know. But you finish siya. The next morning. Today is another day, mga kahigala. And today I'm hoping I get lunch. Kakain lang kami ngayon ng lunch, mga kahigala. Yung dinala ko kahapon, bring house. Ito na, nag-iinit na ako mga kahigala. Kay gigusla na si Banana kasi galing siya nag-cycling. Mga Pinay dito mga kahigala, pag magkita-kita, magdadala ng mga kanya-kanyang food. Tapos minsan ako is walang dala. Mga soft drinks lang, ganon. Oh my Pag may God. mga sobra kami sa mga dala, is magdala-dala kami kanya-kanyang bring house. Diba? Bongga, ang bait-bait mga kahigala. Kainan ng mga kahigala, oh, ito na ang bring house lahat kahapon. Hab-hab na mga kahigala! Katatapos pa lang namin kumain mga kahigala, si Banana is hari-hari na og panghayhay kay nahumana ang among giwashing. Ah? Yeah, I have to do my jobs, okay? Because if I don't do my jobs, I think mga kahigala, we need to buy panty and bra because we don't have and brief. yeah, look at this one. Full of holes. Look at this one. Full of holes. Why you laughing? Oh, see? No, because you're not doing a good job. You're thinking brief also. Yeah, mine is fresher. Bitaw mga kahigala, walang joke ba? Kailangan na talaga namin bumili ng panty, bra at brief kasi nga nangalustrid na talaga sila mga kahigala. Honey, So thinner, you're not thinner. I must look too fat. Uh-huh. This one, oh, fat, fat ba? Fat, this one. Yeah, okay. Ito mga kahigala, ito ang manilagyan ko ng bring house kahapon, oh. Hinugasan ko kasi magamit pa naman, oh. Kaluoy. Nag-upo-upo ako dito mga kahigala kasi tatawag ang aking pamilya doon sa Pinas. Birthday sa aking mama today. Naghanda sila doon kaunti. Ay, bisit na! Ito! Malis pa ba, Basilio? Ah? And then, ito yung asawa niya, oh, si Mabilin. Oh. Happy birthday, Ilona! Happy birthday! Wala si Mother Der mga kahigala pagtawag nila dahil si Mother is busy. Alam niyo naman no, pag domestic helper is wala talaga tayong time. Kahit nga sa pagkain ng breakfast, lunch at dinner. Kasi kanyan ako dati. Naawa na ako kay Mother mga kahigala. Dahil may edad na no. Tapos nagtatrabaho pa rin ng
ganyang klaseng Oh my trabaho God. na hindi na dapat magtrabaho. Pero sa hirap ng buhay, talagang kailangan talagang magkayod. Sana makaluyan tayo ni God dito mga kahigala para naman makatulong ulit ako kay Mother Dare at makauwi na siya sa Pinas para makarest na ba, no? Kahapon pala mga kahigala, walang klaro yung mga video namin kasi nahihiya ako doon, seems as usual kasi first time ko pa doon nakapunta. Pero hindi ako nahihiya, nagdadala ng greenhouse. So, that's all for kahapon and today mga kahigalaan. Ang mga kaganapan. Ang lagi niyong tandaan mga kahigalaan, be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy. And most of all, be kind. Amping kayo dyan and don't forget to like and subscribe. Bye!